Hello guys! Good morning! Welcome to my channel, Jean Paklibar. Guys, may ipapakita naman ako sa inyo na unboxing na galing sa Lazada na in-order ko. Yung tissue holder. Pina-order ng aking darling. Ito siya. Maganda yung pag-wrap. Ayan. Ito siya ay nakukuha ko lang siya ng 223. So, may charge siya na 50 pesos. So, ang binayaran ko ay 273.68. Ayan. Baliktad kasi. So, i-open na natin siya, guys. Grabe yung pag-wrap. Ano ba itong bubuksan ito? Naka-bubble wrap. Pina-order to ni darling kasi para ito sa bahay pag uwi namin sa Negros. Ilalagay sa bato kasi ang hirap na walang tissue. Kuha mo na ako sa natin siya. Ang hirap buksan. Hindi ko makita yung dulo. Sana maganda yung pag. Maganda siya. Kasi ito ay stainless color. Oh, bakit iba? May ano pa siya. May balot siya. Kaya makikita. Ayan, may balot siya, guys. Ayan, kailangan pa ito tanggalin para makita siya. Ano siya, guys? Stainless siya. Ayan siya. Silver ang color ang pinili ko para makintab. Ayan. So, ayan, guys. Diba makakintab? Akala ko ito ng color. Nagkamali ako. Ayan siya. Maganda siya. Ayan. So, maganda siya. Ayan. Very nice. Good item. Mula noon, wala pa naman akong order na na hindi maganda siya. Kasi, bago ako mag-order, guys, tinitingnan ko muna kung maraming nagko-comment ng 5 star at saka titingnan ko muna ang quality kung maganda talaga siya bago ako mag-order kasi sinisigurado ko kung ang maganda yung mga feedback sa mga items. May dalawang screw. Ayan, ilalagyan siya ng screw. Ito talaga yung gusto ko. Gusto ng asawa ko kasi may screw siya, hindi siya maano. Maganda. Ayan. Kaya, so, very good. May ano pa. May nakabalot talaga siyang tatanggalin siya. Very nice. Very good. Tuwang-tuwa ito mamaya pagising niya.
Thank you for watching. Please subscribe to my channel and click the bell button and give me thumbs up, guys, and comment down below kung magustuhan nyo ang aking unboxing. Thanks! Love you guys. God bless.